So, yung ano ba to? Puro ano. Hello guys! So welcome back to my channel, and it's been quite a while na talagang naging busy kasi ako, so I wasn't able to vlog. Pero this time, it's mandatory to vlog this kasi talagang every year talaga binavlog ko to, or since na nag-vlog ako. Pero siguro may 10 years na nagko-collect talaga ako nito. And I'm talking about the Starbucks 2020 organizer. So, still they call it Starbucks travel organizer. So, I got this, still the small one, yung travel organizer nila. So, i-unbox natin to, and let's see kung ano yung kakaiba from last year. If you can actually view my vlog regarding doon sa 2019 travel organizer nila. So, check natin to. So, ngayon, unwrap natin, unbox natin. Okay. So, sealed siya. Syempre, as usual, medyo mahirap siyang alisin ang cellophane. Wow, cellophane, parang matanda lang. Kasi usually, di ba, yung mga, yung mga medyo may edad na rin naman ako. Pero usually, ang tawag ng mga senior is cellophane, ganyan. Natutunan ko yun dun sa dati naming kasambahay. Cellophane. So, ayan na. Ay, sorry. Ayan. Excited lang ako. Sorry. So, ayan na. Sirain na natin siya. So, tada! Ito na siya. Oh. Ito yung box niya. Mga nakalagay, Starbucks, Sig, ano ba tong mga to? Kung ano-ano, house blend, rose, ganyan. So, ito yan. Small lang siya talaga. Ayan. Okay, so, let's check inside. Okay, so, as expected, syempre, kinuha ko yung, alam ko na kung ano yung kinuha ko, itong brown, or they call this color coffee color. Yan. So, this is the travel organizer. So, this comes in two colors, the mint green, kung tama yung kulay na sinabi ko, basta para siyang mint green, and itong coffee. So, itong coffee yung kinuha ko dahil bukod sa hindi siya dumihin, ano siya, ano ba to? Neutral color. Basta neutral color. Kaya gusto ko siya. Actually, gusto ko talaga yung ano nila, berry pink. Pero, ayoko kasi ng masyadong malaking organizer. Tas, nasa bag. Tapos, I'll show you. Kaya, ito yung gusto ko. So, ito, meron siyang garter to lock. Then, let's open. Ano ba to? Okay, so, ano lang siya, may foam. So, tanggalin natin siya. Okay. So, mag-start tayo dito sa leatherette. So, I assume hindi naman siya leather talaga. Pero alam nyo guys, before, I'm just not sure kung 2011 or 2012. Since then, nagko-collect na ako. May ganto na rin sila halos na design. Gantong-ganto actually. Pero mas malaki siya kasi that time, isa lang yung, wala kang pagpipilian kung travel organizer o yung talagang planner. So, ganto rin siya. Pero leather talaga, hanggang ngayon nagagamit ko pa siya. Actually, nakatago. Sorry. So, hanggang ngayon nakatago siya. Pero, pag nakita ko siya, pag nakita ko yun, ihabol ko dito sa vlog na to. So, ito nga siya. At isa pa, kung ba't ko to kinuha, see? Ang dami niyang inserts or compartments. 'Di ba? Ayan, So, pag nagsawa na ako sa kanya, pwede ko siyang paglagyan ng passport, ng pamilya. 'Di ba? Kasi ang dami, Pwedeng mga cards. Pwede mo nga actually insert yung phone mo dito, ID. Ang dami niyang pwedeng lagyan. So, kaya ito talaga yung kinuha ko. Kumbaga, multi-purpose siya. So, ito siya. Okay. Tapos, meron dito Starbucks. Nakalagay. Yan.
And then, yung loob niya, ito, para siyang felt. Ito to, felt. Tapos ito, leatherette. Hindi siya amoy leather. Pero, sana naman tumagal. Kasi, remember the last time, yung 2019, nagvo-vlog pa lang ako, meron na kagad siyang, ano to? Parang natanggal na kagad yung leatherette niya or yung ano niya. So, yung ano ba to? Puro ano. Natanggal na kagad yung kulay niya. Green kasi yung kinuha ko noon. So, let's see this. Let's check this out. Ano ba ito? Medyo mahirap siyang tanggalin ha. So, ito na. Try natin to. Tingnan natin. Unwrap natin. Okay. Ay, nahulog. Okay. So, meron silang bookmarker. From bean to coffee. O, diba? Ang ganda. Very useful din to ha. Lalo na sa mga mahilig magbasa. Sa mga bookie dyan. And then, they have, usually, ito, talagang kasama to sa kanila, stickers. Nagagamit ko yun to. Minsan nagagamit ko to, alam nyo guys, sa kids ko. Sa project niya, sa assignments nung eldest ko, nagagamit ko to. Kung kailangan ng may mga, may animal dito, may dragon, may flower, iba-iba. So, very useful siya, And then, ito yung organizer itself. So, ang theme nila ngayon, ito ay mermaid. Siguro naman tama ako, no? Mermaid ba to? O mermaid. Na meron siyang crown. So, open natin siya. Okay. Ito kung parang kunwari nagulat pa pero alam na kung ano to. Ito. Yan. Kung makikita nyo, hindi siya yung usual na planner. Organizer nga kasi siya. Or usual organizer. Ano siya, bullet, may mga, ayan. Diba? Hindi siya yung calendar na merong 1 to 30, tapos may small pages. So, ito, kahit anong isulat mo, it's up to you. So, kung gusto mo magsulat ng dates, ito may blank din sila. Blank pages, diba? Meron din silang may mga connect the dots pages. Yan. So, depende talaga sa'yo. So, syempre, hindi nawawala yung kanilang mga promos dito. Yung mga promos nila na hindi ko nagagamit, na nasasayang. Siguro, maswerte na kung magamit ko siya ng once a year. Kasi nga, nakakalimutan ko. So, ayun. And then, of course, ito, may page for the personal information. And then, meron ka ng 2020 calendar. And then, alam ko may 22, ayan, ito, 2021 calendar din. Meron ka na rin dito. Tapos, dates to note. Syempre, favorite natin to, yung mga holidays. Ayan, yung mga holidays. So, para ma-plan natin ang ating bakasyon. And then, start na yung blank pages and then yung mga connect the dots pages. At saka yung meron siyang parang ito. Graph ba to? Graph? Parang, basta mga ganyan. So, yun lang. Yun lang yun naman niya. That's all. Yun na yung pinakalaman niya. Pero guys, yun nga ang sabi ko sa inyo, ang nagustuhan ko talaga dito. Actually, ang gusto ko talaga yung berry pink for the color ha. Pero dahil nga maging practical tayo, dun tayo sa mas magagamit natin. So, mas kinuha ko to. Dahil for me, this can be used kung saan mo gusto. Multi-purpose talaga siya. So, pwede mo siyang lagyan ng cards, pwede mo lagyan ng phone. Actually, pwede mo siyang maging wallet kung gusto mong wallet na malaki. Dito yung bills. Ayan, siguro kasi yung bills dito naman. Tapos, cards mo. Tapos, pag nagmamadali ka, pwede mo nang iipit yung phone mo. Tapos, ang pinakamaganda ba dito, meron din siyang pen holder. So, pwede mong ilagay yung pen mo dito.
Basta madami. Post-its, pwede mong ilagay dito. So, yun. So, basically, that's it, guys. So, I'll try to review yung isa kung makakollect pa ako kasi baka mamaya magka-palpitation na ako sa sobrang dami ng kape. Pero I'm really a coffee drinker. So, thank you guys for watching and I hope na nakatulong sa inyo ang pag-review ko dito sa 2020 travel organizer ng Starbucks. So, thank you guys! Bye!